Ladies and gentlemen, we will now witness. Nalipay si First Lady Louise Araneta-Marcos samtang ginadawat ang honoris causa nga Doctor of Philosophy in Institutional Development and Management sa Sultan Kudarat State University ni adtong Huwebes, Abril 27 sa Tacurong City. Ang Honorary Degree gihatag sa First Lady tungod sa iyang kontribusyon sa nasud isip abogado, propesor ug advocate sa edukasyon, kultura, sining ug tradisyon. Alam naman natin si First Lady, ang dami niyang achievement at contribution sa ating bansa. At karapat-dapat lang po by her example ay mabigyan natin siya ng parangal. Kini ang pinakaunang honorary degree nga nadawat sa First Lady. Looking around here today and seeing what I have seen today, I think Sultan Kudarat is way ahead of every other province in harnessing the true talent. Before I end, I just want to say thank you very much. I am really honored receive this honoris causa. A big thank you to all of you, to the provincial government and to the faculty members of this university for all that you've done and for all you continue to do to promote education for the betterment of our youth and our young leaders. Invite me again, ha? Sama-sama tayo babago. Una niini formal sab nga gidawat ni Marcos ang Muslim traditional royal title na Bay Alabi sa Mindanao e Darussalam. Ang seremonyas gipasiugda sa elders sa Confederation of Royal Sultanates of Mindanao gikan sa nagkalain-laing lugar sa Mindanao. Nakikita sab sa First Lady ang mga local officials sa SK Province, lakip na sab ang mga opisyal sa mga sikbit nga LGUs. First time niya po sa Sultan Kudarat at agad-agad very productive at ang dami nating nagawa. Una, nagkaroon po tayo ng dialogue at na meeting with all the mayors and the governors at lahat-lahat ng officials natin and elected officials from the local government units. After that, ay ang Confederation of Royal Sultanates in Mindanao ay nagbigay ng titulo sa ating minamahal na First Lady na Bay Labi sa Mindanao e Darussalam. So we have given the title and honor of Princess sa ating minamahal na First Lady. Gila umang mubalik pa sa Sultan Kudarat ang First Lady kay interesado kini nga maadtuan ang mga tourist spot sa probinsya. Jem Avancenia Arenas, Newsline Philippines. Stay safe.